nag-cheat ako. Alam ko na mali, pero ginawa ko, sorry. Sana mapatawad mo ko. Ang cheating ay cheating. Kahit babae ang magloko, lalaki ang magloko, parehas lang yung timbang niyan. Nahuli ko kasi siya. Kausap niya ex niya. Nasa ospital ako. Ang buong akala ko, wala siyang ginagawa. Nagtatrabaho lang siya. Papunta siya sa ospital. Alagaan ako. Tapos nung nahuli ko siya noon, ngayon, sinasabi ko sa kanya, huwag niya ako sumbatan na nalagaan niya ako, nagantukan niya. Kasi may ginawa siyang mali. Kami ng negative na nangyayari, hindi na maganda sa relasyon. Hanggang sa, yun, nakapagloko ko. Hindi niya alam. Kasi yung nagloko ko nun, parang ang sarap sa feeling na may gantong tao pala na kaya ka namang bigyan ng attention na gusto mo. Alam ba ng partner mo ngayon na niloloko mo siya? Hindi. May bala ka ba na makipag-iwalay sa partner mo? Nire-ready ko nga po eh. Hindi ko alam kung kailan. Nire-ready mo yung sarili mo na makipag-iwalay ka na sa partner mo? Oo. Sinasabi ko na sa kanya yun. Kasi ilang beses na kami lagi nag-aaway. Sabi ko pagod na ako. Last na to, ganyan. So sa palagay mo, ano yung rason kung bakit nandyan ka pa rin hanggang ngayon? Kasi iniisip ko yung time na nasa ospital ako. Pero Christine, ba't hindi mo naisip yun yung panahon na nag-decide ka or choice mo na bumawi sa kanya? Yun nga po eh. Kasi bumawi na po ako sa kanya eh. O yun nga, ibig sabihin kung gano'n na ang nangyayari, hindi na healthy na ipagpatuloy pa ang relasyon ninyo pareha. Kasi para magloko siya at bumawi ka doon sa bagay na yun, hindi naman tama yun na ang sagot sa panloloko sa iyo ng partner mo ay panloloko lang din. Alam mo, nagiging unfair ka pag ganyan. Sabi ko nga sa'yo, sana hindi ka na nag-cheat. Alam mo palang mahal mo tong tao na to at hindi mo kayang bitawan, sana hindi ka nagloko. Pares naman kayo may pagkakamali. But what matters is that you make things right and you acknowledge that it is wrong to stay in a relationship or to still push for the relationship na alam mong niloloko mo na lang yung taong nasa kabilang side. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.